and a sponsor. Now I need a Nita Bogo Universal Health Coverage Bid. Action sa Senado. Mas mahirap pala ang sayaw kesa magtatang pati. Ganun pa man, kung natutuhan niyo ang sayaw kanina sa meeting ni Avance pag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 
Maraming salamat sa inyong
Even then, Secretary of State, Vice President, I will